Sa mundong puno ng spotlight, milyon-milyong fans at pressure na parang buhos ng ulan, sino ang mag-aakala na sa gitna ng lahat ng ito, matatagpuan ni Dirk Nowitzki ang kanyang tunay na tahanan, hindi sa court, kundi sa puso ng isang babae mula sa Kenya. Pero bago pa man nahanap ni Dirk Nowitzki ang kanyang tunay na pag-ibig kay Jessica Olsen, may isang babae munang dumaan sa kanyang buhay na nagdulot ng matinding sakit sa kanyang puso. Siya si Crystal Taylor. Ito ang nakatagong true-to-life love story ng one-time NBA champion, one-time finals MVP, one-time regular season MVP, at one-time three-point contest champion, at ang nagpauso ng unguardable one-legged shot sa NBA na si Dirk Nowitzki. Pero bago natin alamin ang buong kwento, kung mahilig ka sa ganitong content, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka lagi sa mga susunod na kwento ng true-to-life love story ng ating mga paboritong NBA superstars. Let's go! Nagsimula ang kwentong pag-ibig ni Dirk sa isang di inaasahang pagkakataon noong 2004. Dahil sa isang maling tawag sa telepono ang nag-ugnay kina Dirk at Crystal. Sa halip na sa kanyang kapatid, si Crystal ay namalinang dahil kaya si Dirk ang kanyang nakausap. Mula sa simpleng usapan, nauwi ito sa palitan ng mensahe at tawag sa loob ng 3 taon. Sa kabila ng hindi pa pagkikita, nabuo ang isang koneksyon sa pagitan nila. At noong 2008, nagkita sila sa personal. Agad na nabuo ang kanilang relasyon, at sa loob ng 1 taon, naging engaged sila noong Enero 2009. Si Dirk na noon ay nasa rurok ng kanyang karera sa NBA. Ay handang ibigay ang lahat para kay Crystal, kasama na ang isang $250,000 na engagement ring. Ngunit sa likod ng masayang relasyon, pinayuhan si Dirk ng kanyang mga kaibigan at abogado na magsagawa ng background check kay Crystal. Dito natuklasan ang kanyang madilim na nakaraan, mga kasong pandaraya, paggamit ng iba't ibang alias, at mga outstanding warrants sa iba't ibang estado. Kaya't noong May 6, 2009, habang si Dirk ay nasa biyahe para sa isang playoff game, inaresto si Crystal sa kanyang bahay sa Dallas dahil sa mga kasong ito. Ang babaeng kanyang minahal at pinagkatiwalaan ay may higit sa 20 iba't ibang alias at sangkot sa mga kasong pandaraya at paglabag sa probation. Ang pagkakatuklas na ito ay nagdulot ng matinding sakit sa puso ni Dirk. Sa isang panayam, inamin niyang siya ay very down and disappointed, sad and furious. Ngunit sa kabila ng lahat, pinili niyang mag-move on at matuto mula sa karanasang ito. Naging mas maingat siya sa pagpili ng mga taong papapasukin sa kanyang buhay. I was like, you know what, this could have happened to anybody. It just happened to me. I'm gonna move on. I'm gonna be the same light-hearted guy. Life goes on. You made a mistake. Pagkalipas ng ilang taon, ang natutulog na puso ni Dirk ay tila nagising nang nakilala niya si Jessica Olsen, isang babaeng may tunay na puso at integridad. Sa kanya natagpuan ni Dirk ang pagmamahal na walang bahid ng kasinungalingan. Si Jessica Olsen ay isang simpleng babae na isinilang sa Gävle, Sweden. Anak ng isang Swedish na ama, at isang Kenyan na ina na tubong Nanyuki. Sa kanyang pagkabata, natutunan niyang yakapin ang dalawang mundo, ang malamig na kultura ng Sweden at ang makulay na tradisyon ng Kenya. Ang kakaibang pinaghalong kulturang ito ay siya palang magiging susi sa kwento ng isang hindi inaasahang pag-ibig. Samantalang si Dirk Nowitzki ang alamat ng Germany. Ang 7-footer na tila hindi tao kapag nasa court. Dahil sa loob ng 21 years sa NBA, binuhat niya ang Dallas Mavericks sa tagumpay at dinala sa tuktok ng mundo noong 2011. Pero sa kabila ng lahat ng tagumpay, may parte sa buhay niya na kulang. Hanggang sa dumating si Jessica, taong 2010, sa isang charity event sa Dallas para sa sports. Si Jessica ay nagtatrabaho noon sa Dallas Art Gallery, habang si Dirk ay special guest. Walang script, walang plano, nagkatinginan lang sila, at parabang ang oras ay tumigil. We just clicked intellectually, sabi ni Dirk. She likes art, she likes sports. She grew up around it. We love tennis, we love kids. Doon nagsimula ang isang tahimik pero matibay na relasyon. Hindi ito binubuo ng fancy dates o paparazzi shots, kundi ng malalim na koneksyon, respeto, at simpleng pag-unawa sa isa't isa. Kaya't noong 2012, pinili nilang gawing opisyal ang kanilang pagmamahalan. Ngunit hindi ito ordinaryong kasal.
Dahil ang unang seremonya ay sa Kenya. Sa gitna ng tradisyon, si Dirk ay kailangang pumili kung sino si Jessica sa 5 babae na may takip mula ulo mukhang paa. Este hanggang paa, walang makita, walang clue, pero hindi siya nag-alinlangan. Dahil sa taas ni Jessica, at sa bango ng kanyang balat. Natukoy niya agad ang kanyang bride. Tanda ito ng tunay na pagkakakilala niya kay Jessica at lalim ng kanilang koneksyon. Like 5 or 6 girls were covered, and I couldn't see them. And my job was to find my wife. At ang pangalawang kasal ay sa Dallas. Kasama ang pamilya at mga malalapit na kaibigan. Pinaghalo nila ang kultura ng Sweden, Germany, at Kenya. Walang makakalimot sa araw na iyon, dahil ito ay isang selebrasyon ng pagmamahalan na lampas sa lahi o nasyonalidad. Ngunit tila higit pa sa fairy tale ang kanilang pagmamahalan. Dahil mas pinatunayan ni Dirk at Jessica ang tunay na kahulugan ng pag-ibig. Dahil si Dirk ay patuloy na nagbibigay sa komunidad sa pamamagitan ng Dirk Nowitzki Foundation. At si Jessica naman ay ginagamit ang sining para tumulong sa mga marginalized communities. Si Dirk at Jessica ay nabiyayaan ng 3 anak, na pinalaki nila na may paggalang sa kultura, pag-ibig sa pamilya, at malasakit sa kapwa. Si Malaika, ang kanilang panganay na anak na babae na ipinanganak noong July 2013. Ang pangalawang si Max na ipinanganak noong March 2015. At si Morris ang bunso, na ipinanganak noong November 2016. At tuwing tag-araw, umuwi sila sa Kenya. She's got uncles, cousins. Her grandmother, almost 100 years old, kwento ni Dirk. We want our kids to know where they come from. Ang kwento nila Dirk at Jessica ay isang pahayag ng pag-asa, na ang pag-ibig ay wala sa kulay, lahi, at walang hangganan. Sa isang panayam sinabi ni Dirk, "Color or race never really mattered to me. That's the beauty of sports." Ang kwento ni Dirk at Jessica ay paalala, na ang pag-ibig kapag totoo, hindi hadlang ang kultura, distansya, o pagkakaiba. Ito ay tungkol sa dalawang pusong pinagtagpo, at piniling manatiling magsama, magmahal habang buhay. Kung nagustuhan mo ang kwentong True to Life NBA love story natin sa araw na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang kwentong inspirasyon. Salamat sa panunood, at kita-kits sa susunod na video. Dito sa NBA Love Story. Maraming salamat po. And now, a 14-time NBA All-Star, number 41, Dirk Nowitzki.